Ay, salidumay, ay. Shout out! Shout out sa lahat ng tao ngayon. Lalo na sa'yo, kuya. Tingnan mo, ang tapang ng mukha. Mukhang kayang gawin lahat para sa kanya. Ano ba, risk taker ka ba? Yan yung mga gusto ko, mga palaban. Yung mga pag nakita ko, kaya kagad akong sunggaban. Teka lang, baka naman mamaya pagpunta mo dito, bigla mo ako sunggaban. Wag na, hinay-hinay ka naman dyan, baby. Anyway, it's a happy Tuesday. Tama ba? Sobrang dami kong ginagawa, di ko na ma-recall. It's a happy Tuesday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your dalerang atleta DJ Maratoni para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. Trip, pakinggan nyo to. trip. Bakit? Trip, Trip lang. trip lang. Teka nga, matanong nga kita. Trip natin manghimasok ng buhay ulit ng iba ngayon. Ikaw ba yung klase ng tao na kahit alam mong hindi talaga swak sa'yo o may mga feeling mo, oh my gosh, delikado yung gagawin ko Naku, parang mapupulis ako nito pag ginawa ko to Pero dahil makapal yung mukha mo, dahil feeling mo, bahala na, kaya ko to, no? Walang makakapigil sa akin. Ako ang batas. Ay, baka na. Risk taker ang tawag sa'yo, B. Dalawa lang naman yan It's either risk taker ka o risk avert ka. So, ibig sabihin ng risk taker, kahit anong mangyari, gagawin mo yan. Go! Laban! Kahit feeling mo, maraming may sasabihin sa'yo mga tao. Ako isang beses, sabi ko nga, hindi pa ako masyadong kagandahan noon Nag-level up na lang din talaga ako ngayon. Salamat, Doc. Dati sumasali ako ng mga pageant yan, beauty pageant. Hindi mo masyadong kagandahan, hindi rin ako sobrang payat. Pero sabi, may mga nagsasabi sa akin, sabi niya, sure ba siya? Sasali ba siya dun? Parang taba-taba, sasali na. Ay, sabi ko, wala kayong pakialam. Sasali ako dahil makapal ang mukha ko. Oh, loko. After nung beauty pageant, sorry, second runner-up. Diba ganun lang, minsan sa life, di mo rin talaga alam kung anong takbo ng buhay Hindi naman porket hindi ka masyadong payat. Buti na lang talaga, tumatakbo ko ngayon para medyo pit-pit ng konti. Di masyadong payat, pero ngayon, level up ka na. Lalo na sa'yo, kuya. Kung feeling mo meron ka mga bagay na gustong gawin ngayon, well, this is the perfect time. Go mo na yan, B. Pero bago mo munang gawin yan, sige, nga ka muna ng malalim. Take a deep breath. Oh, breathe out. Breathe out. Tanggalin mo lahat ng mga sama ng loob mo sa kanya. Anyway, tuloy-tuloy ang daldalan. Kasama pa rin ang inyong dalerang atleta, DJ Maratoni. For now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Tuesday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tatamputin mo na